Philippines. Last May 15 po, dahil lang po sa isang tawag, dahil po sa pangangailangan niya sa aming Congo, sinagot ko po ang tawag niya habang nag-drive po ako ng pick-up. Immediately, I pulled over, and right on that Friday, I delivered to him a dispenser. At dahil po doon, kinabukasan, bumalik po ako, dahil po na po yung misis ko. And it was just a blessing in disguise, because dahil po sa taong ito, pinanong po siya ng intra sa kanyang kondo. Pero unknowingly, meron po siyang sakit na angina pectoris. And for that, ang pinanong po sa kanya isang baso po. Pero mapaka-fail po niya binigay sa akin. So, the following day, bumalik po kami. Ang approach ko sa akin, it was a business approach. But from my wife, it was a blessing in disguise. Hindi po alam ng tao nito na meron po sa akin na angina pectoris. At the following day, bumalik po kami sa Big Hope and invite po niya ako. And then, hindi po niya alam, just a matter of 9 days, bumalik po ang mga blood items na asawa ko. Wala po siyang ininom na bukod sa maintenance na po, ang child was clearly all the items. At wala po nagbeto ako ng GMD